Mga minamahal ko mga kapatid sa pananampalataya, unang-una magandang umaga po sa inyong lahat. Sana nakatulog ko kayo ng mahimbing. Pagdamutan niyo po ang aking reflection. Medyo hindi ako nakatulog kagabi, no? I was attacked by my insomnia. And I think this is already the sixth day of our Misa de Gallo. Kaya nalampasan na natin ang kalahati ng ating Misa de Gallo. Kaya 3 araw na lang po ang natitira at Pasko na. Malinaw na sa ating mabuting balita, ang narinig po natin ay ang second joyful mystery ng Holy Rosary, which is the visitation of Mary to her cousin Elizabeth. May nais lang ko akong sabihin na madalas kong napapansin sa mga kababaihan sa kanilang kilos at gawi. Bakit kaya kapag ang mga babae ay pumupunta sa loob ng restroom ay madalas sama-sama sila? At tila napakatagal nila sa loob ng restroom. Ano kaya ang kanilang ginagawa? Minsan na itanong ko po yung aking nanay na kung bakit napakatagal ng mga kababaihan sa loob ng comfort room. Ang tanging sagot lamang ng nanay ko ay dahil nag-aayos ang mga babae. Oo nga, sadyang napakatagal mag-ayos ng sarili ang mga babae. At madalas nagkwekwentuhan pa sa loob ng restroom. Kaya kung mapapansin natin sa loob ng mall, marami po ang nakapilang babae sa restroom kaysa sa mga lalaki. Masaya sa loob ng kanilang restroom, maingay at maraming seremonya ang kanilang ginagawa. Probably that's really the basic nature of women. They just love to fix their hair, make up their face, and at the same time swap stories with one another. Nais kong isipin na dinalaw ni Maria sa Elizabeth dahil nais niya makipagkwentuhan sa kanyang pinsan. Pero ang pagdalaw nito ay hindi isang pangkaraniwang dalaw na chismisan na maririnig natin parati sa mga kababaihan. It may sound so racist, it may sound so discriminating, but the thing is, it seems we have that natural tendency really to blame women as mahilig na magkikipagchismisan. Or maybe, sasabihin na lang natin sa mga lingwahe sa panahon natin, talagang likas sa mga babae ang marites. Pero hindi totoo yan. Kasi yung mga kalalakihan, lalo na kapag nag-iinuman at nagtutunggaan, mas masahol pa ang kanilang chismisan kaysa sa mga kababaihan. Ang tahanan na dinalaw ni Maria ay tahanan ni Zacarias, na kung mapapansin natin pangsamantalang hindi nakapagsalita dahil nga sa isang pangitain nung siya ay naghahandog ng kamanyang sa loob ng tinatawag nating templo. Malinaw po yan sa mga eksenang narinig natin noong mga nakaraang araw. He has been struck dumb, and the house which Mary visited is Zechariah's house, but he was silenced, and no other men were around. Walang ibang lalaki ang naroon. Ang pananahimik ng isang tinig ng lalaki ay lubhang nakapagtataka sa buong eksena ng pagkikita ng magpinsan. At ang kapansin-pansin sa gitna ng katahimikang ito, tanging mga tinig lamang ng dalawang babae ang maririnig at umaalingaw-ngaw. Pinuri ni Elizabeth si Maria at sabay nagpuri ang dalawa sa Diyos. Brothers and sisters, this scene in the gospel is something very unique because this is not a common occurrence in the house of a Jew. Because the one who has the say and the one who is commanding is a male, and that is usually the father of the family. Pero ang pag-uusap na naririnig natin sa loob ng tahanan ni Zacarias ay ang kwentuhan, ay ang pag-uusap ng dalawang babae. Alam po natin, they were filled with the Holy Spirit. Kung baga,
ang mga nagsisiganap sa entablado ay tanging mga kababaihan. They hold the center stage. Women are the speakers who are powerfully conveying the resounding good news. Why is this so? Our gospel is taken from the Gospel of St. Luke. If you will notice, among the gospel, St. Luke, in his writings of the gospel, women has a special place in his mind. Ibig sabihin, sa panahon ni Jesus, maging sa panahon ni San Lucas, nung isinusulat niya ang Ebanghelyo, binibigyan niya ng puwang. He is giving space to the importance of women because, mind you, in the culture of the East, in the Far East, and that is including Israel, Palestine, and the neighboring countries, women have no legal rights. Alam niyo po yon. Pumunta ho kayo sa mga Muslim countries. Sino po ang nagmamayagpag? Hindi ba mga lalaki? Mga babae, bawal. Maraming mga bagay na ipinagbabawal sa mga kababaihan. But Jesus, and at the same time, the gospel writer wants us to realize that women are not second-class citizens. They are part of the entire history of salvation. At dahil nga sila ay bukod tanging pinili na maging mga ina ng daan ng kaloob ng kaligtasan, ay mas lalo nilang kailangan ang bawat isa. Brothers and sisters, what is the meaning of this meeting between cousins? The power of their meeting leads them to proclaim in the midst of their history that God blesses the lowly and overthrows oppressive institutions. What is the relevance of the gospel today in our times? Well, I think this is a common understanding among us. We always try, not always try, but we always see women as a commodity. Hindi ho ba? Ano ba ang tingin natin sa mga kababaihan? Even though there is still this empowerment that is given to the women nowadays, and yet we tend to make women as an object of our lust. You know what I mean by that? Ginagamit natin ang babae parang isang gamit para mapagrausan ng ating, pasensya sa salita kasi kapag Tagalog ang salita, medyo bastos. Pero kapag English, medyo sosyal. Hindi ba? Kalibugan. Object ng kalibugan. Object of our inordinate desire. O hindi ba sosyal yun? Iba yung dating, no? Yung Tagalog, medyo marahas. Pero yan ang katotohanan. The power of their meeting leads them to proclaim in the midst of their history that God blesses the lowly and overthrows oppressive institution. Let me end my reflection. The visitation reminds us then that we are in this world to hold one another up and to help empower one another, in order to see and discern for ourselves the presence of God in our midst. God is always present in the midst of this confusing world. God is always present even in the midst of a complex life we live nowadays. And we tend to commodify everything, even women, in our lives. Let it be that the visitation of Mary to her cousin Elizabeth should empower us to respect the dignity of women
in our society. After all, they were instruments of God's loving presence in our midst as we prepare for Christmas. Let us all stand.